Hello guys, my vlog for today is about how to use GCash credit or GCredit. Enter your MPIN, then bubukas ang ating GCash app. Siguraduhin po natin na tayo ay fully verified para magkaroon tayo ng benefits, na magkaroon tayo ng approval sa GCredit. Ayan yung GCredit. Ang tanong, paano naman tayo maa-aprobahan sa GCredit? Siguraduhin po natin na mataas ang ating G-score sa paggamit po ng GCash always every week para po tumaas ang G-score natin para ma-aprobahan po tayo sa GCredit. Ayan, so I am approved to GCredit kaya itry na po natin gawin o i-claim ang GCredit na worth 1,000 pesos. So, try natin siya sa pambili ng diaper. Hello guys! Good morning! Welcome to my YouTube channel again. Ngayon po, ang vlog kong gagawin ay kung paano po gamitin yung GCash credit. So, na-approve na po ako sa GCash credit worth 1,000 pesos. So, itatry natin siyang gamitin ngayon at bibili kami ng diaper ni baby. See you around! So, the diapers cost 436.75. Yun na ng QR code ng Robinson's Town, Malabon. Ayan. So, and then, next step na po is i-enter natin yung amount ng diaper. It's amounting 436.75. Pero, isiguraduhin po natin na kapag pupunta tayo sa mall, meron tayong data or internet para po makalagin tayo sa GCash. Ayan, lumabas na kung gagamitin ko ba yung GCash wallet ko, yung available balance, or yung GCredit. So, pinindot ko na yung GCredit worth 1,000 pesos. Ayan, so, binayad ko na. Ito na po ang aking resibo. So, napaka-saya o nakakatuwa kasi kapag wala kang cash, tapos na-approve ko sa GCash na worth 1,000 pesos or pwede pa siyang tumaas, pwede nyo po siyang gamitin sa mga sabihin natin tie-up stores ng GCash para po kapag bili tayo ng